Samantala, sa punto mong ito'y makakausap natin si Dr. Paz Corrales, Assistant Regional Director ng DOH Center for Health Development, Manila. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am. Good afternoon. Opo, eto na. Kasi nakikita natin ano, na may development, at least now, na good news so far, no? Wala pa dun sa East Avenue Medical Center. Okay. Nakaraniwan, taon-taon meron na tayong mga natatala. Ano bang ginawa niyong different this year para at least mabawasan? Bigyan ko lang po kayo ng datos. Mm-mm. Dito po sa National Capital Region, from December 21, 2018 up to this early morning, meaning to say 5:59 a.m., there were only 9 cases of reported fireworks-related injury, which is 86% lower compared to last year during the same time. Okay. Now, on the national level, as mentioned by the regional director earlier, there are 55 cases, and which is 50% lower compared to last year. Congratulations, malaki-laki yun ha. Uh-huh. Pero aabangan pa rin siyempre natin dahil meron pa rin talaga at meron nagpapaputok. Ano meron ba po ang nakikita niyong dahilan bakit hindi matigil-tigil itong mga paputok na ito? Napagkagawian na po nating mga Pilipino na kailangan may paputok to ward away the evil spirits, as I think it's a Chinese belief. And we have, the President Duterte has signed Executive Order 28 na regulating the use of firecrackers. In fact, we have that Iwas Paputok campaign, and we strongly advocate the community fireworks display area. Oo. So, gaano katagal na ba itong Iwas Paputok campaign ninyo? Matagal na po ito tuwing buhat po nang pumasok ako sa DOH. Okay. Nandito na po yan. Kaya lang po, ngayon, as in previous years po, we are also coordinating with the DILG, PNP, and the Bureau of Fire. Okay. Okay, kasi marami nalilito, ma'am, na para lang magabayan din tayo dun sa, kasi may mga sinasabi sila na kapag merong fireworks ingestion ay kailangan daw painumin ng egg whites. Opo. Ilan ba talaga? Ano bang gagawin dyan, ma'am? Pagbata, 6 to 8, egg white. Pag matanda, 8 to 12. Yun, okay. Pero yung pa rin ang ina-advise ng DOH. Opo, egg white, ang anuhin po, ang painom. Mm-mm. Pag malayo po kayo sa hospital, egg white nga ho. But if you're really near the hospital, itakbo nyo na po sa hospital para maiwasan ang komplikasyon na maaring mangyari sa paglunok po ng fireworks na ito. Ayun. So, malinaw na yan. Pero yung monitoring ninyo, ma'am, as you said, 50% nationwide ang ibinabaho ng paputok, 86% dito sa NCR. Opo. Opo. So, ano ho ang sa tingin ninyong nagawa ho na bago? Meron ba kayong ginawang bago na campaign? Anything else? Para bumaba ng ganito? Kaya lang ho siguro, una ho, mataas ang prices ng firecrackers. Oh. And napaigting po namin ang surveillance namin, recording, and we really go out of our way. Just like here na ho, we ask the media to be our partner in advocating stop firecrackers. Meron na ba tayong incidents ng ligaw na bala so far? Sa ngayon po, wala pa. Wala naman, wala sana. Po. O yun, huwag na tayong mag Kasi po, ang stray bullet, we have to, that has to be validated by Philippine National That's Police. That's right. Oo nga. Iniimbestigahan pa talaga. Oo. Pero may mga nadidisgrasya rin daw paggamit naman ng turotot, hindi ba? Uh-huh. Yung pito na lununok ng mga bata, ano naman ho ang inyong advice dyan? Kasi po, ang pag, di ba ho, kung hindi nyo kaya gawin ang firecrackers, mga fire, ano, we also advise yung other means of noise making, that is yung kalampag ng kaldero and the turotot. Now, for safety purposes, kailangan po, may DTI sticker yon, yung turotot po. Meron bang ganun talaga? Meron po. Kasi yung mga nakikita natin, parang saan mo hahanapin doon? Karton lang yun eh. Yun diba? Nga ho, yun nga ho. Oo, oh, diba? Ho, so talagang meron pala na dapat DTI sticker. Nakasupot po yun. Nakasupot, oo. Pero yung mga nabibili sa ano, talagang paano yun? Yun yung mga kaya ng budget eh. Paano bang dapat gawin? Make sure na nakadikit ng husto. Hinihingi ho namin ang tulong ng mga magulang to be very vigilant. Tama. Sa mga bata. Mm-hmm. All right. Ma'am, you have the floor. Ano ho ang mga paalala niyo pa sa ating mga kababayan? Ito pong bisperas ng bagong taon. Ang aming pong mga paalala, number one, kung pwede pong iwasan na nga po ang paputok at makipag-unayan po sa inyong mga local areas kung saan po ang community fireworks display area. Pag may sugat po, huwag pong papahiran ng toothpaste.
Baho na pagkagawian na natin po yan. At kung maaari po, itakbo ka agad sa malapit na health center o government hospital and even private hospitals. Para ho mapagmabigyan, malinisan, at mabigyan ng anti-tetanus or ATS na shot. Kasi po, tetanus ang pinaka-nakakatakot na komplikasyon. At as always, handang-handa ho ang ating mga doktor, mga ospital. Opo, ang lahat po ng DOH Government Hospital ay nakabukas po 24/7 at meron po diyang fast lane for firecrackers. All right. Thank you very much po. Salamat. Maraming salamat po. Happy New Year. Thank you. Yan po naman si Dr. Paz Corrales mula naman po sa DOH.